Hello, magandang hapon mga idol, ma'am sir. Ito po ngayon sa aking kuprahan. Nakukupra po ako. Sana wag umulan. Medyo nakulog po mga idol. Yung bilad kong palay yun sa kabila po yun. Hindi ko pa natitipon at nag-iisa lang. Sana wag umulan. Medyo nakulog mga idol ang panahon. Kalamansi namin naghihinugan na. Salamat po sa lahat ng nakasuporta at nakasubscribe sa aking channel mga idol, at sa mga sumusuporta pa. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyo pagtanggiling at panood ng aking mga videos. Thank you so much mga idol, ma'am sir. Malakas ang hangin. Sana wag umulan.